Samantala, Idol, Sped learners naman sa Umingan nagpakita po ng kakayahan sa paggawa ng kandila. Alamin natin ang good news na kwento mo, Idol Maya. Sa bayan ng Umingan, tampok ang galing at malikhaing kamay ng mga Sped learners sa isinagawang paggawa ng kandila. Layunin ng aktibidad na paunlarin ang kanilang kasanayan sa sining at paggawa habang pinalalakas din ang tiwala sa sarili ng mga batang may espesyal na pangangailangan. Masigla nilang tinutunan ang bawat hakbang mula sa pagtunaw ng wax, paghuhulma hanggang sa pagdekorasyon ng mga kandila na simbolo ng pag-alala at pag-asa. Ayon sa mga guro, ang simpleng aktibidad ay hindi lamang paraan sa paggunita sa undas, kundi pagkakataon din upang ipakita na ang bawat bata, anuman ang kalagayan, ay may kakayahang magbigay liwanag sa kanilang komunidad. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.